Magandang hapon po sa kanilang lahat, no? Sa ating lahat. Isang malungkot na araw dahil sa nangyari po sa Sagitsit News FM na ito para sa iba, para po sa akin ay isang tahasan na naman na pagsalaula, paglapastangan sa freedom of the press. No? Kaninang umaga ay formal pong sinerve ng National Telecommunications Commission Regional Office 5 ang cease and desist order laban sa Sagitsit News FM na nag-operate as a commercial FM station sa Legazpi sa nakalipas na 6 na taon. No? Nakakalungkot because noong October 29, nagtakda po ng hearing ang NTC at kami po ay nag-file ng motion for extension of period habang kami po ay naghahanap ng abogadong tatayo at upang mapag-aralan ng abogado ang mga sinasabing findings ng NTC. No? Fortunately, grant nila yung motion namin na extend for 15 days until November 19. However, habang hindi pa po naabot itong November 15, ay sinerve na itong cease and desist order para kami po ay mag-close, no? So, ang Sagitsit News FM is committed to abide by the rule of law. Kami po ay sumunod in good faith. Wala po kaming balak na lumabag sa anumang kautusan. So, ang kaso pong ito ay pinag-aaralan ng abogado, ano po ang legal remedy. No? Pero mayroon pong isang malaking politiko dito sa Bicol, ang sabi niya, pare, ang nangyari sa Sagitsit News FM ay napolitika. So, pag napolitika, parang ang hirap labanan sa legal aspect. Okay? Politika eh. So, nais ko pong parating sa lahat po ng mga sumusubaybay, nagtitiwala sa Sagitsit News FM. Oh, na ito po ay pansamantalang masabi nating dagok sa ating lahat. Ngunit ako ay naniniwala na wala pong kasamaan ang maghahari laban po sa kabutihan. No? Kaya patuloy po kaming lumalaban para sa inyo. Sa tulong po ng mga abogado, at sana marinig din ang boses ninyo, ang clamor ninyo, na ito pong istasyon ito ay marami po ang natulungan, nagbibigay po ng aliw sa ating pong mga tagapakinig. Ngunit talagang masakit ang katotohanan. Inaamin ko na sa paglahad ng katotohanan, mayroon pong mga malalaking tao ang nasasagasaan. No? So, doon po sa complaint ng NTC, doon po sa sulat, sa show cause order na pinadala sa amin ng NTC, ay nabanggit po doon na mayroon pong sulat na ipinadala ang House Legislative Franchise Committee. No? Hindi ko po maintindihan kung ano po ang sinasite doon. Pinag-aralan po ng abogado. No? Ngunit ang masasabi ko lang po, simula nung unang taon na nag-operate ang Sagitsit News FM, hindi po kami sinita. Taon-taon po regular na nag-inspeksyon, mga papeles, mga equipment ng Sagitsit News FM. Hindi po kami sinita o nirepriman na mayroon po kaming violation. No? Ngayon lang na malapit na ang eleksyon, kami po ay nataraka. No? So in good faith,
Mayroon po kaming franchise. Ang franchise po ay existing hanggang ngayon. Ang Hypersonic Broadcasting Center. No? May findings. Nitong nakaraang ilang buwan, nagtaka ako. In-inspection po ang Sagitsit News FM na single out po kami. Ako duda na kaagad na mayroon pong malaking taong nasa likod nito. So, in-inspection kami, ang findings ng NTC sa inspection, expired daw ang temporary permit namin. Okay? Ngunit, ipinakita namin na kami po ay bayad, nag-apply po kami ng renewal. Nagkataon lang na hindi namin nakuha yung temporary permit dahil nga po pandemic. Nag-apply kami November of 2019 for renewal. Months ahead of the expiration. Ang expiration po namin ay July of 2020. So, ilang buwan bago ang expiration date, nag-apply na kaagad kami ng renewal para po sa temporary permit. Nagkaroon tayo ng lockdown last year, March. Nandyan po yung mga OR. Binayaran po natin, hindi po nakuha. Now, sabi po ng ilang opisyal ng NTC, ayoko na pong banggitin, kung talagang yun ang pinagtutuunan, yung violation in yung findings na yun, under the NTC administrative fines and penalties, fines lang. Pwede kaming i-fine. No? Pero ito pong closure nito, masyadong napaka-drastic. No? Ni hindi man lang kami nabigyan ng pagkakataong marinig ang aming side. Humihingi po kami ng 30 days upang mapag-aralan ng abogado ang tungkol po sa bagay na ito na ibinabato po sa amin. Nakahanda po kaming harapin yan. No? Bakit masyadong nagmamadali? Bakit hindi na makapaghintay doon sa 30 days na hiningiling namin? Ang nakakalito dito, bagamat igrinant ang 15 days, pero habang hindi pa dumating yung November 19, yung takdang panahon para sa 15 days, ay isinara na kaagad kami. No? Ito, ako hindi lang ako magreklamo, pero kayo po nakakaalam dito. Mayroong ang istasyon dito nag-ooperate ilang taon na walang franchise. Expired ang franchise. No? So, sana naman po maging makatuwiran. Mayroon po kaming franchise existing po. Hindi po expired ang franchise namin. Yung temporary permit, bayad ho kami. Kung bakit hindi na ilabas yung approved temporary permit, that's beyond my control. Hindi ko po alam. So, siguro ang dapat mag-explain yung NTC sa Maynila. Pero ang sabi po sa akin, dahil nga po lockdown, ang permit na yan ay dapat personal na kunin doon sa tanggapan ng NTC. But assuming for the sake of argument, sabi ko nga, kung wala po, fines lang po yan, pagkaalam ko. Okay? SM Jun, NTC Manila po ang nag-operate kay Leo, Kapuman Bicol. Ano po ang, sa pagkakaaram nito, ano po ang mali policy kay Leo kan NTC? Once na they po nag-reconcile sa record, so sabi mo, okay man, okay, fines lang, natatabit na national NTC pa o national office mismo ang nag-ibo po kay Leo sa ito, laban sa ito. Yes, ang show cause order, NTC Manila. Ang pagpa-inspection sa Muya 2 or 3 months ago, NTC Manila. Ang nag-serve ko niyan sa CDO, ang NTC region, pero NTC Manila. Nasugo lang po ang NTC sa regional office. Okay? So dahil lang po yan, sinda day makadepensa kung ano talaga, natatapi na bayaan ka mo kag NTC Bicol na makapag-operate din anong na taon tabi? Direkta sa Manila, di ko nga ni masabutan eh. Sabi ko nga ni bago sa mga nag-serve, sir, taon-taon man kamo nag-inspection digdi. Taon-taon ninyong tinitingnan nito, in-inspection ninyo, regular ng inspection. Bakit hindi man lang kami nasita kung anong, di ba? In your 6 years of
Wala. Ah, For this first time ulit. okay. In the past 5 years of operation ng Sagitsit News FM, ituturing po natin as smooth sailing ang lahat. No? Kompleto kami sa papel. Regular pong ini-inspeksyon ng National Telecommunications Commission. Pasado ho tayo. Wala po tayong problema. So, nito lang talagang medyo umiinit ang politika dito sa Albay. Yun. Na-single out po ang Sagitsit News FM, no? So, ang sa akin lang po naman, sana mabigyan ng pagkakataon ng Sagitsit News FM na mapag-aralan. Dapat hindi po muna tayo sinara, no? Willing naman kami mag-submit doon sa prayers po namin, doon sa inihain po naming motion for extension. Sinabi po namin na itong 30 days ay gagamitin sa pag-aaral ng abogado, paghanap, pag-aral ng abogado, makonsolidate yung mga documents na dapat na kinakailangan. No? Kasi nabigla po kami, hindi naman namin ito inasahan talaga. May threat ba from any politicians in the past before Wala naman, pero marami nakarating sa akin na may mga nasasaktan. No? In fact, may nagsabi nga sa akin dahil dito sa Sagitsit, para bilang counter nila, maglalagay daw ang isang kampo ng mga barker nila sa lahat ng radio stations. No? Sabi ko, okay lang yan. At bahala na po ang tao kung kanino makinig at kung matapos mapakinggan, bahala na tao kung ito'y paniwalaan o hindi. Di ba? So, pang-counter po nila, tayo, I have nothing personal against anybody. masyado bang malakas si politiko na nakakadiretso na sa franchise committee? Sa nangyayari po ngayon, masasagot po natin kung gaano kalakas ang politikong ito. Di ba? Meron tayong talaga na one of those na nag-push for your closure. Itong politiko. Well, this is unprecedented. No? Ang nagpadala ng sulat sa NTC, House Legislative Franchise Committee. Sino po ang isang makapangyarihang kongresista na member ng House Legislative Franchise Committee? Ano po ang boto niya nung panahon ng magbotohan ng ABS-CBN? No? At bukod po dito, sino pa sa mga members ng House Legislative Franchise Committee ang sa tingin po natin magkaka-interest sa Sagitsit News FM? Ano pong strong message na ito na nangyari sa Sagitsit to all media practitioners and to other media outlets? Well, this is an eye-opener. Hindi ko masabi na ito ay ganap ng tagumpay sa side po nila, sa panig nila. Lalaban po kami legally, no? Pinag-aaralan po ng abogado kung paano, kahit kumpleto po kami sa mga papeles, no? Legal po ang franchise natin. So, maybe blessing in disguise. Ako, ayaw ko sanang banggitin ito. Alam ko, sa programa ko, ayaw ko magbanggit tungkol dito sa pinag-iinitan ng Sagitsit News FM. Ayaw ko mantagonize ang NTC. Ngunit sa nangyari, siyempre, walang ibang choice, malalaman ng taong bayan. Ngayon, alam na ng mga taga-Albay, sarado ang Sagitsit News FM. Bahala na po ang mga Albayanos kung paano sila mag-usga. Anong epekto nito sa media at industry? Ilan ang apektado if ever close ang Sagitsit, ilang employees ang affected? Well, mayroon ngang kasabihan, naalala ko yung kasabihan, I would prefer to live a society without democracy pero mayroong freedom of the press than a society
without the press, with democracy. Okay? Yung sa Ito po, message sending po sa atin. Noon, sabi nga nila, pag sinabi, ang media, talagang fourth state, no? Pero nakakalungkot isipin na hanggang lumalaon po, marami ng mga public official, maraming mga people in public life na hindi na po takot sa media. No? Hindi sila takot na baka magkabuklod-buklod ang media laban po sa kanila. No? Pakiramdam nila, napaka-poderoso, napaka-makapangyarihan na po nila. because they own the media, Ha? they own network. Well, kayo na po ang ano niyan, no? Pero ito sabihin ko sa inyo. Nung una ang Sagit News FM, isa na lang ang frequency dito sa Legazpi, 100.3. Isa po ang hypersonic na nag-apply niyan. 3 po ang applicant. Last applicant ang hypersonic. Nai-grant po sa hypersonic. At noon ko nalaman na ang istasyon pong ito ay nag-ooperate noon illegal. Palipat-lipat ng frequency, palipat-lipat ng frequency. No? So, naalala ko tuloy ang kasabihan, those who go to court must come in clean hands. Oh. So, gawain, siguro, hindi masabing rin po because tayo hindi naman ako nag-operate ng illegal eh. Affected ng tao mo, ilan sila? Well, ang mga tao ko, actually, sa totoo lang, yung mga tao ko ay nasa more than 25. Oh. Lahat po yan, sinasahuran ng tama ng Sagit News FM. No? And dahil ako'y naniniwala na ito'y well, siyempre, responsibilidad ng kumpanya, ng management ng mga taong ito sa ngayon. No? Pero itong mga humihingi ng tulong sa Sagit News FM, kanina, mayroong humingi ng tulong na sunugan doon sa Barangay Balinad. Mayroong sa Boreal, mayroong sa hospitalization. Pagdating ko sa baba, ang dami, may mga magpapa-ultrasound, lahat po yan nabigyan. Ito po ay ginagawa ng himpilan ng Sagit News FM kahit sa mga panahon na walang politika. Tuloy-tuloy lang po ito. Iyan po ang dahilan kung bakit napamahal ang Sagit News FM sa mga Albayanos. Hindi lang mga Albayanos, kundi maging sa ating mga kababayang mga Bicolanos na nasa labas po ng Albay. At ipinapangako ko po na ito ay magpapatuloy, hindi lang during times of politics. No? 6 years na po natin ginagawa yan. Yan po ang ating commitment, no? Ang pagtulong sa ating po mga kababayan. Sa nangyari pong ito, malungkot. Parang ang mga mahirap po nating kababayan ang na-deprive ng kanilang pagkakataon na makahanap ng masisilungan, at least man lang matulungan para magkaroon ng relief yung kabigatan na kanilang dinadala. Yung mga comment target ba ngayon, may mga talagang tinatamaan, hard-hitting yung mga comments, kaya nag-comment? I don't know. Ang Sagit News FM with Papa Chap, Kuya Chap, Papa Tam, music pagkahapon, entertainment, may Black Time, si Kaloy, Sasis, si Joe Portugal, very fair, si Mr. President, naghahandog po ng aliw sa mga kababayan po natin. Sabi nga nila, ngayon po, panahon ngayon, hindi na kailangan ng hard commentary. Kailangan natin ngayon entertainment. Ha? Ha? Dahil siguro kay Digong sa impersonation yan, mas lalong sumikat ang Sagit News FM, pero hindi naman lahat ng mga nakinig sa Sagit News FM, katulad ni paring Mar Arguelles, hindi naman lahat na nakikinig dyan ay sumasang-ayon kay Presidente. Na-entertain lang. Di ba? Na-entertain lang. Ang katulad ni Mar Arguelles, na-entertain siya dahil pinapagalitan si Mr. President doon eh. Di ba? Oh. Sir, isa pa,
siguro mo ng board member, may relasyon ba dito sa pag-close ng ano? Or may mga balay-balita na sa district is close to Alright, hindi ko po ipinagkaila na dito sa Legazpi sa Albay, simula pa noon, tayo sa media, alam naman ninyo, hindi po ako, kumbaga, lumisan or iniwan yung aking pinagmulan. Okay? Marami tayong mga kaibigan dito. Hindi naman po tayo abusado. No? Tumatanaw lang ako ng utang na loob. At yes, I cannot dissociate myself from the Rosals. At ipinagmamalaki ko po na ako po ay associated sa Rosal, isang magaling na leader. No? Hindi lang sa Legazpi, kundi siguro pagdating ng mga araw sa lalawigan ng Albay. Kung board member po ang dahilan, ako po ay hindi naniniwala. Hindi po ganun kasensitibo ang posisyon na yan. Kung naalala ninyo, before noong 2018, binumba po ang aking sasakyan dahil sa walang takot na paglahad ng katotohanan tungkol sa Mayon Eruption Assistance. No? Ang grabing assistance ng national government. Nagkatanong ang mga mayors, paano gamitin? Sabi ng taas, bili na naman daw ng bigas. No? So, binumba yung mobile unit ng Sagitsit News FM. Di ba? Siwali nga noon, siwali si Kaloy, binaril yung sasakyan. Di ba? Okay. So talagang ako pinipersonal. Hindi ako namin personal. Ako nga pinipersonal dahil siguro dahil sa Sagitsit News FM. Yung sa Beer Plaza namin, yung sa Sagitsit Beer Plaza sa Magayon Festival. Inalis nila on the day na magbubukas po ang Magayon Festival. Gusto nilang ipahiya kami, gusto nilang pagbabaklasin namin yung Sagitsit Aristo Grill doon sa araw mismo ng pagbubukas. Bakit pinersonal kami? Dahil ako po ay naninindugan sa tama. Pag tama, pag prinsipyo na ang nakataya dyan, ang hirap pong bawiin. Kasi ako po ay naniniwala, hindi ko po marating ang kinatatayuan kong ito kung kinain po natin, kung isinawalang tabi po natin ang prinsipyo. Madali pong magpayaman. Noong panahon, alam naman natin, yung mga veterano dito, kahit papano may pangalan na din tayo. May mga, kung samantalahin po natin ang ating kapangyarihan, ang ating pangalan, pwede kang magmadali. Di ba? Pero, well, dahan-dahan lang, sabi ko nga sa mga tao ko, ang buhay sa media, parang laro na baseball. Hindi lahat ng bato ng bola ay kailangan mong paluin. May mga pagkakataon na kailangan nating palampasin kung nakataya at nasusugal na ang kredibilidad ang ating pangalan. Sa threats, do you expect more threats? Kagabi lang, tumawag sa akin si Mel Navarez. Isa kong kaibigan, I don't know. Kung kanino galing yung pasabi sa akin. Mag-ingat daw ako dahil nasasaktan na daw sila. Ayaw ko magsabi ng pangalan kasi ito po ay galing sa itong si Mel Navarez, isa ko pong kaibigan na tumulong sa akin. Tumawag sa akin habang kami kagabi ay nasa SM. Padi, hali sa laog. Magdubli ingat ka. Grabe na nakulugan. Hindi nila alam kung paano i-counter. Di ba? Kahit pa maglagay sila ng mga barker sa mga station, ang katotohanan lalabas po yan. Jun, sa aga, wala ka ng program tadi, manalauman ka mga pardaw mo sa bidok na palikulan, especially po sa Albay. Arog po kang ABS-CBN,
magpapadagos kami sa Facebook. Ang programa ko, may programa ko sa YouTube. Ang programa ko, pigikiri kang Don TV sa Facebook. Ang programa ko, pigikiri kang DWZR. And ang programa ko, ang programa kan Sagitsit News FM, madadangog po sa live stream, lalo na sa Zino.com, Zino.fm, Zino.radio. Sa live stream. Yaon Manggiraray sa Oral Now, si Mr. President. Yaon Manggiraray, ang pagtabang Yaon Manggiraray. Ang istasyon, DWCR. ang istasyon mo po, sarado na ito. Dahil lang kami madadangog, dahil lang po kami, hindi lang po kami mapapakinggan sa 100.3 sa FM band. Pero bukas ang Sagitsit itong opisina ito. Bukas Manggiraray ito. Doon po kami magpuprograma. Duman Manggiraray. Oo. So, pwede na po magpila duman sa aga, sa mga maagad kita ba? Pwede po, hindi naman namin yan, yung mga humingi ng tulong doon sa Sagitsit News FM. So, bukas po ang Sagitsit News FM, doon pa rin po kami magpuprograma, pero ang programa namin mapapakinggan sa live audio streaming sa Zino.com, Zino.radio, Zino.fm, sa FB Live ng Sagitsit News FM sa FB page, sa YouTube, Mr. President Ludi, sa DWZR 828 kHz sa AM band, same time. Ano ang message ni Mr. President sa mga Albayano? Kapit lang kayo. Madaliin ko ito. Thank you po. Okay, thank you. Salamat tabi sa indong simpatiya, no? At least man lang sa arog kaning sitwasyon talagang nahihiling ko, nagmahon ako, nagkakabununyog kita. Yes, Pierre. Danggo po may aktibidad po ang Sagitsit at siya nabanggit. Yes, ang Sagitsit News FM, duman sa ampang kang radio station, mabugtak ako duman in dakulang tent. Kasi may mga nagmerisid sa kuya na gusto nindang magpaabot kansidang simpatiya personal. So magkatiripon-tipon duman at yan pong banggi, yaon po kami duman gabos na mga emplyados. Pwede kita magtugdok kikandila. Nganing madangog kita duman sa taas, no? Na ginibo na po ini sa ABS-CBN. Ginibo mo niyan sa Sagitsit News FM. Pira pa ang pwedeng gigibuhan kay ni. Okay? So, kung day po kita magtumar aksyon kay ni, pwedeng ang nangyari sa Sagitsit News FM, mangyari sa station nindo, o sa istasyon ka mga amigo nindo. Okay? So, makamuro mundo, nadigdi po sa Pilipinas na kita yaw po sa lindong kan democracy na api po ang sektor kan media.